What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Boyet Salabaria po. At ngayon ay meron tayong update sa mga naghihintay na mga solid fan ng Honda ADV. Yan po ang Urban Adventure at napakastig po ng bago nilang update or upgrade or bagong kulay. Yes guys, andito na po ngayon sa atin sa Pilipinas ang bagong-bagong fur fadeless white na color. At yan po ay nakikita nyo ngayon. Akin pong ipabahagi sa inyo o ibibigay sa inyo saan po ninyo pwedeng bilhin or makita itong bagong-bagong ADV 150. Yes guys, meron po tayong certified kasa or dealer na talaga namang kilala at marami ring branches buong Pilipinas na masasabi ko na sila po ay walang problema pag kayo bibili ng cash. Any brand po yan, sila po ay nagbebenta ng cash. Hindi po kagaya sa mga kilala at mga number 1 na mga motorcycle dealer. Grabe po sila. Even though kahit magbigay sila ng cash, ang laki po ng mga patong. Dito po sa kasa na to, ito po ngayon ay available na all over their branches. Ibig sabihin, lahat po ng mga branches niyan ay may mga ganito ng klase ng model at bagong kulay. Itong napakastig at napakagwapo talaga. Color white po siya at talagang pag nakita nyo po sa personal, mapawawaw ka talaga kasi nga ang gwapo ng dating. Siyempre, hindi mo na kailangang i-set up, hindi mo na kailangang magpakulay. Ito na, pure white. Ang tawag po ng Honda dyan ay pearl fadeless white. Super astig din po guys yung kanyang gold logo emblem. Napaka-astig po ng itsura. At yan po, Boyet Salabaria po guys. At please like and share this video. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe po ang ating channel para po sa mas marami pang motorcycle update and vlog. Yes guys, available na po ngayon dito sa atin sa Pilipinas itong napaka-astig na kulay ng ADV 150 na talaga namang inaabangan po nating lahat. 2020 pa yan na ilabas sa ibang bansa, pero ngayon po sa atin sa Pilipinas available na po yan guys. Ito pong ADV 150 fur fadeless white. Meron po siyang dual ABS, anti-lock braking system, wavy disc design, at of course ang dami pong features niya na talaga naman pong napakalupit. Yung rear suspension niyan, dual sub-tank po yan na gold ang kanyang color. Of course, yung kanyang logo na gold emblem, napakastig ano. And yung kanyang rear tire, ang laki po niyan, 130 by 70, at yan po ay may size na 13. At yung kanyang harap ay 110 by 70, ang size naman po niyan ay by 14. So yan guys po ang napakalupit na urban adventure na ADV 150. Ang astig din po ng kanyang seat design, very premium yung pagkakatahi. Pag nakita nyo, pag nahawakan nyo yan, ang galing, ang lupit no. And fuel tank capacity nyan, of course marami tayo may nalagay dyan. At syempre hindi mawawala ang Honda smart key system nila na talaga namang katabi na rin yung bukasan ng fuel cap at ng seat. Yung kanila palang seat ay mayroong 28 liters na baggage compartment na meron na ring seat stopper. Of course, nandyan din yung kanilang idle stop and start system para sa mas maraming fuel na pagtitipid. Yes guys. And LED po ang kanyang headlight na may position light, at of course yung kanyang tail light and the signal light, puro LED po yan. Ganyan po kalupit itong ADV 150 na to. Well, yung kanyang windshield, pwede nyo pong i-adjust yan, pwede nyo itaas at ibaba po yan. And of course yung kanyang cast wheel, gold cast wheel po yan, kaya bumagay po sa kulay na fur fadeless white. So guys, yan po ang napakastig at napaka-forma na bagong ADV 150. Marami po sa atin na nagbabash before na nang i-post po natin tong video na to kung darating ba to. Marami nagsasabi na hindi yan makakarating. At lately nga nag-post din tayo to update na yun nga, andito na sa atin yan at marami pa rin talagang din naniniwala. Yan po guys, kitang-kita na po nyo ngayon. Sa kasa po ito
At ako po ay located ngayon sa Dagupan City. At yan ay amin pong inactivate kasi po yan po ay naka-reserve na sa isa nating customer dito sa Dagupan City, Honda Dagupan City Branch dito sa Perez Boulevard. Available po yan ang Honda ADV na Pearl Fadeless White, guys. Again, sa mga specs niyan, alam naman natin na 150cc lang po ang engine niyan. And of course, 4-stroke yan, liquid cool, and single overhead cam. Yan po ang ating napakalupit na ADV 150. Talaga namang magugustuhan ninyo pag nakita nyo personally yan. At sigurado ako na para sa akin, takaw pansin na naman yan. Pag dala-dala nyo at napatigil kayo sa stoplight, of course, lahat po mapapalingon. Kasi para sa akin, napakastig po talaga ng itsura niya because of the white color, no? Very premium yung kanyang style at kulay. At sigurado ko na lahat talaga mapapawaw pag kayo po may dala nito. Of course, kung may nakaporma rin kayo, naka-white helmet ka, and sakto rin yung suot mo, talaga naman po, ang lakas makapogi nitong motor na to. So guys, yan po yung ating special update po para sa inyong lahat. Again, kung gusto nyo pong malaman saan po nito gusto mabili, please pakicheck po ninyo ang description box natin ng ating video. Diyan po sa babayan ng ating title, makikita nyo po lahat yung mga branch na pwede nyo pong puntahan, kontakin, at alamin kung meron silang available unit nito. Again guys, ang ating pong kasa na pinuntahan ay yung Guanzon Motorcycle Shop. Dito po yan sa Dagupan Perez Boulevard. Talaga naman po guys, napawaw talaga ako. At ito nga, napakaswerte itong unang-unang customer na bumili po nitong Pearl Fadeless White na color. Kasi nga naman po, kahit siya, napawaw siya na ang lakas po ng pagkakasabi niya ng wow. So yan guys, ang ating ADV 150. Kung gusto nyo pong bumili niyan, i-PM nyo lang po ako at tingnan po natin kung saan po may available na unit at na malapit po sa inyong location o sa inyong area. Guys, pakitignan po yung description video natin. Nandyan po yung mga branch na pwede pong makita nyo or meron pong available unit po na ito na ADV 150 white color. And check it out na rin po kung ano po yung telephone number niyan. Tawagan niyo po sila at mag-inquire na rin po kayo sa kanilang branch para po makapagpa-reserve na kayo. Of course, alam ko maraming magkakagusto niyan, maraming gustong bumili niyan kasi nga napakastig ng kulay. Sigurado ako mag-uunahan na naman yan. Ang ating pong SRP para sa motor na to ay 149,000 pesos. Kung gusto niyo naman po bumili ng installment niyan, of course, meron din po silang installment. Mag-prepare lang po kayo ng pera na worth 30,000 plus. Dito po sa description video natin, ilalagay ko po kung magkano po ang inyo pong down payment at magkano rin po yung kanyang installment per month. Kung gusto nyo ng 3 years, 36 months, 2 years, 24 months, 18 months, and 1 year, 12 months. Dalagay po natin yung mga presyo dyan at mga amount po na babayaran ninyo para dito sa bagong ADV 150 na talaga namang napakastig guys. So guys, huwag niyo pong kalimutan na i-like at i-share po yung ating video. Again, Boyet Salabarya po. Lagi po kayong tumangkilik at manood sa atin at lagi ko po yung i-update sa mas marami pa pong motorcycle vlogs po na gagawin natin. Salamat po mga idols at shoutout po sa lahat.